Wow, 16 na. Malapit na tayong magberberber. Malapit na naman tayong mag 2023. Hala, 2023 ang na-mention kagad. Malapit nang guys, matapos ang buwan. Nandito tayo ngayon sa Old Airport. Tignan natin, i-update natin yung dati nating pinupuntahan dito kina Ma'am Nerner's Garden at saka yung iba pa dito na mga kaibigan natin na mga plantitos. Let's go and see kung anong meron sila at magtingin ako kung meron silang available na rice hull. Yun ang sadya talaga natin. Pero update din natin. Kung na-video ko yun, ang daming rice hull ni Nerner's Garden. Dami nilang nalaman, doon yung makina. Mga tanong ninyo para sa dito lang na mo. Dito lang ni Jerome. Babae, isinin natin yung mga daming mga tanong mamalit sila. Yara. Pinakapunta. Parang naghala nila nagtanong ang mga prices ninyo, parang parehas rin ako? Or nausap? Good morning! Hello! Ayun. Ang mga magagandang plantitos nasa airport. Ayun. Ganda. Magkano ito? Ito ganito niya. Yan. Ah. Ha? 1.8. Oh, 1.8 na pala. Malaki na. Rodovia. Pwede naman tawad rin yan. Hindi, i-update lang naman ang mga clients. Okay, 1.8. Mura na raw yan. Ang mga sensation ninyo, ma'am, tagpila po. 1.5 daw sensation. 1.5 yan? Ano sa man to? Red Congo? O nga kanang bird Congo. Red Congo? Bird Congo yan. Tagpila po ta. Nakita ko naman ko. Nasimba po. Saan lagi ka, ma'am? Mabi ko tuwa ka, gatago sa ubay. Dana ko diri oy. Nana ka diri. Nabung na kagtinago dito sa ubay. Kapoy na. Si mami ka Asa? Yung mga boss ba talang budol mo sa kalamisahan. Ang pinagdakon. Ayun. Tagpila man eh. Sila yung ganito. Epipremnum. Kana 850. 850 daw ang epipremnum niya. Albo. Ayan Mega may 350. Saman. Ayun. Mayroon din siyang gamay. Ay, gamay, Yan. 350. Okay. 800 at 350. Ay, daghan sila mga tanong magaganda. Mga collectible. Mga collectible na meron din silang Ay, mga anak ko, kailan yung mami pura buyag mo si Orlando. Orlando yan? Ha? Parang book me. yung pura buyag, kaya kay John. Oo, Ana. Bakasyon man ni sila. Oo, Ana. Sa trabaho, kay naraglingkod ni sigig trabaho. Yung Samya, tagpila Samya yun nandiyan. Yan, yung malayo. Yung kanang Samya. Ano yan? 18K. Oh? 18,000? Almost 10 years na sir. 18,000 daw ito guys, 18,000 yung Samya na ganyan. Okay. Ay, yung Samya daw, 18,000 daw yun. Ha? Yung nandun daw, 18,000. Yung Samya. Meaning, nagmahal pala nga laman. May katakala ko nagmura. Mas mahal ngayon. Hindi. Kasi 10 years na daw yun. Ha? 10 years na daw yun. 10 years andyan. Yun, yung Samya. Ayun. Ayun, 10 years. Ay, paano yung atin dyan? Laki-laki na yun na sa atin Ano na yun? Di 50 mil. Asang bata din siya, lagi mo Ha? anak Wala. ninyo. Oh. Asa? Ang anak ninyo. Nasa balay. Oo. Oh, ang daming fur na. Oh my God! Siguro ma'am, anak ka. Na. Ito, Black Cardinal, no? Tagpila man Black Cardinal niya, ito. Ilan na yung Black Cardinal na na? Black Cardinal is 1K. 1K, ito, ganito. Ay, yung imported dito, no? Galing sa Holland, ha? Galing sa una. Ay, yun. Pero mas mahal yung lokal, mas mahal yung lokal. Pero Mas maganda yung Lagi. pero malukal naman kadugayan, ma'am.
Mo ba? Manukal. Ito? Oo. Mausap din siya. Murag mo adapt no, mo adapt siya. Sa tong climate rin nga lagi. Oo. Ayan o, mga collectors, nananawagan kami at ginigising ko mga damdamin ng mga plantitos. Nandito kami sa Learner's Garden at saka sa BGLA, GLA, Bohol Gardeners. Bohol Gardens, And Landscapers Association. Landscapers Association. Yan. Ayan. Pag mailangan kayo ng mga tanim na magaganda, dito lang pumunta sa Tagbilaran City. Old Airport, nandito. Sa Tagbilaran, ang gaganda ng mga halaman nila, oh. Diba? Nagpila na ibigin. Bilkis na yun, Bilkis, murag 250 lang. 250. 250, oh, Bilkis. Wala. 250. Ay, pakita mo, Garden Sun. Ganda ng mga tanim nila. Basel Lagang-alaga. padung pa, ma'am. Basel. Di lagi sa mapunta kay murag na diferensya yang Isalas din sa bird kung buo sa ani. Medyo talinis siya mga Tulis. pintik kayo. Yun, sa to? Yung nga sabi ko sa'yo, di ba? Tulis, yung bird Congo. Dili kayo, dili elongated yung hanggang kato taas. Na, di aga ang dako maruho kung kana mo na siya bird Congo presento kani. Para Parehas man ang tsura. na diferensya lahi ka. Murag parehas man ang matulis gapon ba? Oh. Kuan na to dako siya abaga. Dako siya abaga kay Sari. Okay. For tagpila. 3.5 O 3.5 ba? Dito lang sa parting ito. to 1.8. Daing Ampon. Oh, nakita nyo, Daing Ampon, ganda no? Ayan po, no? Beautiful, 3.5. Oh. Si kani gamay. 1.8. Kani 1.8. Kadto unsa man to? Makuli. Makoles, tagpila. 1.2. Yung kurong nila, kurong. One, Pila two. yung kurong niya, kurong. Kurong. Kani nga kurong kanina 2,000, kani 4,000. Malaki Black. na natin. 4.5. Mahal na yun natin, malaki na pala. Oh, 4.5. Paraiso Verde. Ay ito namura na ito mabilis ito para mini. Kila man na. Pwede na 1,000 or 800. Ayun, nagmura na. Ayaw mo, ano? Mga mura na yan, Dali Paraiso naman gud Verde. na siya padagano. Malaki, nagmura na yung, ano, yung, dati mahal yan dati. Kaya nga eh. Mabilis maparami. Kaya nga. Kani, Ito Standeliana. Sandaliana. Oh, variegated 2,000 yata to. Kamay naman iyang variegated. 2,000. Dito na nagmarami sa Oo. Ayan, nasabi na namin ng mga pricing nila, ha? Mura lang ang Paraiso Verde nila, 1,000 oh. Oh, di ba? Oo na, mahal ka yun. Ang kato, dito ka lang. elegance. Pailuan na nagbugas. Ha? Pailuan na nagbugas. Oh, pwede. Bailo na, bigas ko, no? Pailuan ng bugas. Oh, plow money. Oh, mayroon silang plow money rito. Magkano plow money niya? Plow money or Oh. 2K. 2,000? Mahal pa rin. Plow money. Sa Yan, ito. 2,000 daw. Loma libre na. Oh, plow money. Plow money. Mayroon nga. Tagpila. 2,000 2K yan. mo ko na. Okay. Ayan, sensitive kaya. Di ba ako? Di? Uy, dito kung skin mo ako mga kung ako kay kani siya og ako nakikbarter mi puting mahala na pagbarter puting gamay ka 5,000 ma'am. Kani. Nakalimot ko sa ngalan nito. Ano to? Unfull nga. Kani. Nagbarter mi nya napadako ang ipalima niya. Padako dahil nagtunga mi siya sa tapat ako sa lower cut. O ang lower cut nagsaha upat. Oh, ja. Ako man ako din stable. Ja, ikat ang mga Oo. Yan ang tron. Ilan? 2,500 daw yan. Pero Ano sa mayroong pating mix? ha? Ako ang ganito nga ako kaniya lahim po niya. Rice Ako hull. kay yuta ra nga kananay murag lata sa punaglubi Oh. dayon takop ya gamay Oh. yuta sa hinalingan. Oh. Mo to yung isa agulas ako Unya nabuhi, nagsaha pa.
Negative. Diyan na po ito'y bunot ang isagol. Kaning Hindi man cardboard lagi niya. sensitive Tagpila. siya ha. Kamong sinunggin. Tagpila man to na. Cardboard. Oo. Kanini. Oo. 1,518. Yung isa. Diyan ka ito mga 2,000 tagpong. Ito. Kanang 3,500. 3.5. Yan ang presyo nila ngayon. Bronze na ka ng Ah. medyo hardship kayo daw. Kani Black na malumena, oh. Yan, oh. Kano yung ganyan, black niya? Kuha naman ko na siya ma'am, landong na kayo. Kanang black yung tagpila? 1,000. 1,000. Ba, mahal na. Basta ka na. Mahal Naman, na. may. Mahal na pala ang malumena, oh. Mahal na. Di, 1,800 mga na sa una. Nagamay rata mo 1,000 na nakaw na ron. Karon dako na na. Hanggang may nangali na. 350 trial star, oh. Dali na mo, palit na dire. Inara sila, puna sa akong trial star. Ay, golden sensation. Di, golden ka na siya. Gold yan, tagpila mo ka na. Kanina 1,500. Naakid ako ani dito sa bahay. Nga na Mahal nakadaka. pala yan. Pagbalik Tequila na na? ko. 1.5 daw yan. Ha? Ano naman? Pagpalit na ko ma'am 750 nga ni Reggie kadak ang dahon duha. Pwede na ako nila mag 1,800. So, parehas man sila na ate, oh. Parehas sila na dito. Pero dili siya gusto maintan. Inani na ay. Ayan na screen. Ngayon na. Doktor ni kay nga akong 1,500 gamay jud Ay, dito mo ang ani kumpot pero niya. upat dahon. May radical nila, eh. Oh. Oh, ang ganda. Sila radical niya. 1,800. Ang print princess, tagpila na ron. Ano lang. Depende ko, depende sa Ano gani ba? pagkagwapa niya. Ano, yan, ma'am, 600. 600. Hmm. Nakita niya, turaman. Na. Yun. Ay, oh, pahaba lagi na siya. Ang iyang diri kam dito kay wala may gol kanina. Na ay guro-guro pero gamay ra ka ni Gamay ra man, daghan. tadiran. Pero mudak ko ni ang Muna ka ganam lapad. pero ang nahibilin sa mga kay saka man gani ma'am murag ngani pero sa mong alingin man pudtong dagko na. Ah, Kaya akong mudak bibi ko, ina lingin. nalingin jud siya Oh, daan. ikat to lingin may kaniya kay lahi po do. Mula lagi, taas lagi. Mura siya glorious. Mula sa glorious. Kano naman po niya? Original, Tagpila man po. Ay ang daw marag kulma og mamay. Oo. Lahi Tagpila sila. po na. 650 ma'am. Nalinan naman ko makilingan. Tuit ang mong palit ani sa permiho ma'am 2,000 ka rin. Lagi, sa una, grabe, no? Yung palit sa ko kay parang kanang napihuan. Naapod, oh. Yung anak na ni, wa pa ko gani ko kabawi. Ner, ito ang batikan na gardener dito sa sa Bohol. Ayan, dami niyang collection. Grabe, itong itong mga pioneer talaga. 600. 600 daw yan. Yung dalawa ang Hindi Kila pa yung sigurado ano yung to, teacup buhay. niya doon, teacup. Asa sir? Yeah, teacup. Kuha lang na 200. 200 teacup yun. Coffee cup Coffee cup. 200. Ya kari mo ay 100. 50. Nakamatay nga na, namatay man. Lagi. Wapo na kon mudakan ang Turok saha. ko. Maturog na to ma'am. Kay Pero sa paliwag na gabi-gabi lang, na murag mo season man na. 100 lang. Namatay man, nag-amoy nga na. Why ni turok? Nabagyo. Kuha na kay mo Di, balik ito. why Balik, ni turok? balik. Wala, wala. Wala naman. Daw yung unfold niya, oh. Sino na ngailangan usong-uso yan ngayon? Oo, Oo, alam variegated ko. na yun. Variegated yan. Variegated. Dati naman na uso yan. Kaya mahal. Hindi pa mahal yan. 138. Noon man. Oo Hindi nga. pa masyado. Kuha na Yung mo mga ani. variegated Na, cardboard. ano, Japan, Japan. Bili ka ng ano, 1,500, malaki-laki na. Cardboard, Pero pag dating sa Color ma'am COVID, plato na lang. Ayun. 500 Oo. na lang. Na naman mo yun, ha? 500 na lang Oo. tricolor. Kani ma'am Dasi mahay kapagdaan na. Sos, daghan na magyana. Pang-indoor. Ito, ano po, Kani, staghorn. Bawal pa kayo staghorn. Oh, staghorn daw. Tagpila yung staghorn. Staghorn, pwede nabili ng saha lang. 400. 400 daw. Saha. Ang saha. Ang putulon pa na. Pwede na itang tangon ng saha. Ay, Ang tangon ng saha. Para Maganda, magkapaliwat ba? maganda. Magkapaliwat. daghan na diri pang mga tanom mo, eh. Grabe. ang dami ha. Na-update namin kayo ha. Lagi ko sinasabi, Old Airport. Nandito na sila Ma'am Nerner. Si... Saan na tingnan mo, Ma'am? Nakalimut lagi ko. Ha? Lita. Si Ma'am Lita. Oh, lagi ako dito sa kanya. Lagi siyang nandyan.
Napa White Series na uncle, 1.5. 1.5 board na unfull. Ano sa mali? Milano. Milano din. Milano Chrysler. Milano, tagpila ni Milano. 750. Ha? 750. 750 Aba, oh, mura na. Milano. Mura na ngayon. Wala nang libo-libo. 750 na lang yan sa inyo. Nandito sila sa Old Airport. Ang dami na lang pang collectors na plants. Oh my God. Kung saan naman ni ma'am? Exotica Miliona. Ano ka? Milyon Takas na. lagi. Oh, Or, Exotica. yung taas na kay tungod. Tuwa sa Landong. Ah, lagi. Sa Landong managas Ayan ang na, kalbo. nalahi yung... Raya Kurma. See? Natabapon siya nila. Mahal sa una na. Mahal kayo ni. Hmm. Mahal kaya na Usa ka dahon 1.5. Nagamay paging dahon na. Toro na yung gamay na. Pero yung kurong mahal lagi ng kurong. Kaning kurong kay buwan na siya ma'am nang Hmm. lisod ba padaganon hinay. Hmm. Hinay bitaw. Hinay niya pagka. Pagka yun ay talaga mahal. Yan. Lahi laging dahon niya sobrang baga. Mm. At saka dark. Dark yun. Ma'am ni gikuan black kurong. Hmm. Ah, mo na yung black Wala kurong. na po itong bantog green. na. Oh. Katong green. Mura to siya dili amis kani sinaw man ni. Sinaw lagi. Sinaw Murag nga plastic. bangka. Murag copy cup din ang style niya, no? Pila, pila Magkano na? siya? Kani 4.5. Aray. Mahal talaga. Aray ko naman. Karet 2,000. 2,000 yung maliit, oh. Mm. Okay, pero Oo siya. na. Wait na to. Ayan. Tagan po di padakon po siya ma'am. Oh, dugay. Dugay huwaton. Kang buwan na ito ni kang Ma'am Ludi Villas ni. Hmm. Wala na kayo. Kana manay kang yun ubay. Ito ni, mga ano na, pink princess na mga ano. Yan. Biliti bravo na lang, biliti dako na kayo 2,000. Ano, gino? Wala na, nang us-us na ang bility. Kani ilang Golden violin, tagpila na. Ano nang jang violin? Violin na yan, oh. Pinutulan, oh. Wani na ang babaw. Ayan, natapkat. Parang maragan, gan. Ayan. Oh, ang dami. Kani diba? sa una ni 5,000. Ito, mahal pa rin to, no? Itong ganito. Mahal. Ano pila pa na kanina? 3.5? 3.5. Dako na ka ay. Mahal sa una yan. May anak ko. Ay, Hello, Kumusta ma'am! Kumusta naman? ganda Yan, na mga update, ano update, nila. eh. Golden, ano. Aron atong pukawon ang mga feelings atong mga plantitas basin makukaw ba? Pukawon na to. Ganahan pa ba? Ganahan ko ba mo? Intan nga guwapa man intaon ni di man gid mawa atong pagkalab sa plants. Never man gid na mawa. Oh, Ayan. Ma'am Leonie diri. Oh, dahil ihang ghost. Oh. Ghost ba ni? Oh, mint, Ano yan? mint, mint. Mint, Mint. Florida mint. Ganda, oh. Parang Yeah. ghost, ano? Mm. Oh, parang ghost din, oh. Oo. Ha? Nagihapon. Lagi? Namugnaw na ang ilang feelings sa lab nila sa class. Palitin namin. Nakaano na sila, God, Busy sa trabaho. na sila yung collection siguro, kaya ano na sila. Nakapalit na sila ba? Kaya ganon. Oras na nag-propagate. Oo. Oras nag-propagate na. Pero hindi. Dili pa kompleto ilang koleksyon. Dapat mapalit pa. Kuwang pa. Kuwang pa. Busy naman. Lilik naman. Ito, oh. dako mamo. Ha? Agreed san na dako. Red Sun? Oh, yun. Pagpila man punta, ma'am? Ano yan? Red, 2K, 2,000 to 5. Red Sun daw. Maganda yung mga ano talim nila. Snowdrift. Oh, snowdrip pala yan. Ganda lagi. Oh, ito. Ito yung maganda, oh. Yung ano, rare ito. Mixed red. Oh. Ha? Di ba meron tayo ganito? Mixed red. Binili natin doon sa ICM. Oo, Oh. binili natin sa ICM. Meron kami ganito na eh. Turtom. Mixed red. Magkano yung turtom niya? 1K pa man ito. 1K? Hmm. 1K daw, Tortom. Okay. Barato na, kaysa una. Ay, oo. Mahal yung turtom sa una. Ano na titawag ini? Ma'am? Goldie Eye. O tagpila ning gold eye? 4K. 4K daw gold di ay oh, laki na oh.
Dako na kayo. Beautiful na. Oh, ito yung pinapagit natin, oh. Ano pangalan nito? Yung... Basta to. Oh, Tagpila na. Tagpila na. ang laki na, oh. 1K man akong gibuta kana, mahalin ta pa na. Mahalin na lagi. Nadaghan na. Nadaghan na, gadingan. Murot na lagi na ron. Go LDI, oh. 4K lang, oh. Laki-laki, oh. Oh. Goldie eye, Sa no? una nga ning Dako, palit ko aning nga usarang dahon intan. Pila na to? Pila ti ba? 2.5. Isang dahon lang. Oh. See? Mahal talaga ito sa una, yan. Ning usos ng presyo. Yan, ang laki-laki na, oh. Laki pa ng dahon, oh. 4,000, no? 1,000 na lang yan. Laki. Tapos yung stock concern, daghan tayo, oh. Dati sila na, oh. Oh, tag 500 daw. Stock concern. Kesa tayo kuhan, ay bukod stock corn na. Kaya po siya Saikad. Oh, si Mr. Saikad. Tagpila na, ate. Tukan. Mo ba na? Ha? Mo ba rin eh? Alin? 18? 15 daw? 15? Oo. Medyo, ay, wapo kakitaan na. Ay anak niya, usan May lang sa una. Ito, yung anak niya, ito. Ah, Hindi, kaya pares ito sa atin, lain to, no? Lain ang tunog niya lagi. Lain na tulog sa side. Saka, Yan, mahal naman ang Saikad. 15,000 daw yan, oh. Saikad, oh. ano, mga plans na hindi nagbabago. First class yan. Hindi yan nagbabago kasi mahal talaga yan. Posted kasi yan. Daghan, nagdahon, iba-ibang kulay, oh. Milanoni, Majesty, Epipremnum, Adansoni Malumena. Yan, 50 pesos lang yan, oh. Yung ano, Humalumena. Ghost. Tagpila ning Ghost. Mint ba ni? Mint. Pila? 100 ni, oh, mint, oh. Ang mura na lang. Oh, violin. Ayan po nga dito. ay 15, ay 100. First Alam yan. ko na kung bakit nag-discourage na itong mga ano. Ano? Kasi nagmura na ang mga tanong ba? Ganun ba? Oo. Kani, te, tagpila ni. Kasi nga nani? Kani? Ay kana, Oh? Crinipis. Ha? Crinipis. Adelaw ni mga Crinipis 800. Trinips. Trinitis. Kan kayo anak na. Trinitis. Trinitis. Crinipis. Adelaw ni mga Crinipis. Adelomina. Trinitis. Ang hirap naman hindi kasi. Ito kasi nakadot ko sa J Balay nga nakadot Oo. kung saan napupunta na. Kaya kung saan sana na pumunta na ng Panglaw yung ating ganyan. Ang haba-haba. Nangi ka. Mura na Masagbot magkabasa. na. Oy. Nangi pa sa lubong na. Ano ba yan? Diyos ko. Ito, mga ito. Ang patch. Mga ano pa, mayroon pa silang mga ano, oh. Mukha takot at ay, hindi bagay na natin. Ang mura, oh. 60 yung maliliit na ganyan. 60 pesos lang. May 350 ito, oh. Ang ganda, oh. Parang bato. Wala, mabigat lang sa pinto mo. Mabigat lang para sa amin to. Hindi bagay kasi yung pag ano. Ito. 60 ang gaganda, oh. Titibay. Concrete siya talaga. Ganda. Ang tricolor, tagpila na ron, te. O, 500 na lang ito, oh. Ang ganda-ganda, di ba? 500 na lang, oh. Ilan nyo na? Kani, Black Marie ba ni? Tagpila? O, 2.5 Black Marie, oh. Ang ganda. Ito mo na. Radlo ka man na, mura mag ano. Ganda. Di siren, Miguel. Alam ba yun? Di ay. Para saan ba yun? Wala ba ko?
Ano madagko? Tanawa siya ang dagko. Sexy. Ang mga Meksikano, din na, ko kanina. Uy, mura siya. Dagko man, gamay pa man na. 69686. Oo, nga mura po gata ba po Oh, 1.6. taba. Ang mga Meksikano lahi ang itsura, gagmay pa oh. Dito. Ay, nagkuhan sila oh. 500 itong moonlight nila oh. Oh, maganda. So sa una yung mahal naman ang Moonlight. Golden oh. Oh, 1.8 oh, golden ah. May 500. Oh, no, golden sila na 500 naman ito. Wala na, ningus-us na ang presyo niya. Yung estate na. So una, gamay nga, nakapalit ako 3.5 eh. Ayun, hindi na nag-interview Oo, pa. gagmay sa una nga, nakapalit ako 3.5 yun. Ah. Karon dagko na kayo. Kung ipalit ko. Kani ang full day, di ba? Pila? 500? 25. 2.5 na? Sabi ko 500, kaya kasunod. Kani oh, patingala ni sa una. 1,000 karon Wala, sa okay. Nga, barato naman kaayo ron. Kasama na doon. Barato na kayo pero wala ka dyan. Balenciano. Ay, mas nakuha na, te. Mura na? Ano? Cherry Blossom. Ay, cherry blossom. Kana. Ano? Ha? Cherry blossom eh? Ay, cherry blossom eh. Mamuha ko ka cherry blossom Oh, eh. cherry blossom dali ako kayo dito sa nakapadili ko. Pinansak pa lang yun. Wala na rin kay Pistog Dragon Fruit. Labon naman lit ko. Atong ganos atong nag-open mo. Wako kakita nila. Angela na giant na. Okay. Come on. Tapila man po. 12 to dako. Ah. Dako na. Ano, kuha na 8 kada. 10 kada. Mm. Okay, nandito tayo kamam yun. Oh. Ang dami niyang paninda. Meron siyang dragon fruits. Ang sarap. Oh, wow. Ngayon ko lang nalaman na may pesto siya dito. Lagi akong pabalik-balik ng Old Airport. Ano ba yan? May kulay pa siya. May luya, may sayotes. Lahat fresh. May mango. Tagpilay mango, ma'am. 130. Ito 160 itong dragon fruit. May kalabasa, may mango na hilaw. Shaggy. Lahat, repolyo, kamatis, bawang, nandyan, spices, ginger, carrots. Ang dami pa, marami pang itlog. Oh, see? At may ube, kamote. Yan, ang kukunin ko pa. Sige. Teka, mamili ako dito. Tagpila yung kilo, ano yung ma'am? Ay, no? 70 raw. Oh, 70. Violet? Oh, violet daw. Kinampay. Ubi kinampay. Ayan o, ubi kinampay. Hala, itong nakaano no. Ma'am Nerner! Inyan eh? Tagpila? Rice hal? Ay, sagol na. Kanang pure rice hal, wala? Ay, sagol na di ay. Wala di ah. Rice hal lang unta. Sagol naman. Sagol. Rice lang. Naman tayo nga na. Oh. Wa na may rice hal. Sumuari na mi. Gwapa kaayo imong samiya oh. Pagwapa buo buyag. Salamat ma'am ninyong tanan. Thank you, thank you. Tapos namin sa Old Airport. Nako, ano nangyari sa buhok ko? Ay, nandito kami. Galing kami sa initan. Ang init sa labas. Tingnan nyo, oh. Ang init sa labas. Yan, pinagpawisan ako ng todo. Ngayon, ayan guys, galing kami sa Old Airport. Ngayon ay galing naman kami. Pagkatapos na sa Old Airport, pumunta kami sa mga alahasan. Mga alahas naman ang inatupag namin. Alam nyo naman, hindi ko pa yata nasasabi na ang sideline namin na isa ay yung alahas. Kaya ayan, nakabili kami ng aming patingin ng nabili mo naman. Patingin ng bracelet mo. Bumili siyang bracelet guys, ayan oh, laki. Ayan ah. Nakita niyo? Ayaw niyang masabi pero ayan, isa pa sa content ko yung about the accessories. Alam niyo naman, yung Rich Chicks in Style,
pindutin nyo lang dyan sa playlist ko. Nandun ang mga pa-beauty natin, kaya kasali ito. And then, sa pangkabuhayan, kasali rin ito sa playlist ko. That's why, ayan, isinishare ko. At ito ay nabili niya sa Tambunte. At ako naman ay nakabili rin ng dalawang items, yung necklace and then yung pendant na heart. So, surprise, nakabili ako ng less than 800 pesos lang na alahas. Ipapakita ko sa inyo. That is a surprise. Yan, sa pangkabuhayan natin. So, nandito tayo ngayon sa Jerry's Grill. Kakain tayo. At ito, mag-o-order ako. Iba na yung style nila. May pa check ka na lang. Hindi na katulad noon na sila ang kumukuha dito at kukunin nila lista ng iyong order. Ayun, ito na yung kanyang menu. Very simple na. Mga minimalist na pati restaurants dito, guys. Ganyan na lang. Ganon. So, i-check mo lang daw kung anong order mo dyan. So, ayan. Sa appetizer, soup, kilaw, vegetables, pork, beef, chicken. Ang daming mga choices dyan, guys. Oh, see? Nakita nyo, ang dami. Oh, see? Mamili na tayo. Ikaw, may napili ka na? Seryoso. Parang may exam. Ano yan? Parang examination. Oh, multiple choice. Ayan, i-check mo lang dyan ang answer mo. Ayan na. Repeat the order, ma'am, ha? So, that would be soup kilaw, ma'am, no, isa. Tapos, 2 plain rice, 1 pancit canton, 1 bottomless iced tea, and 1 bottled water. Okay, ma'am. So, it will take 20 to 25 minutes. Yeah, Okay. Thank you, ma'am. Sige. Excuse me, ma'am. Thank you. Look at this. Newly bought today. Today is August. It is August 15 at ito nabili namin. Nabili ko pala. Very tiny, pero ang cute. I love it. Alam niyo, pagka na necklace, mas gusto ko yung tiny na cute lang na ganyan. Tapos may nabili pa ako dito na isa. Wow, ang ganda. Yan ay surprise. Kasi kung alas ang pag-uusapan ay yung gold ay bibihira kang makabili ng less than 1,000. Pero ako nakabili ako ng 800. It is a record for me. Ngayon lang ako nakabili ng ganun na amount ng alahas. So, ito nabili ko. It is very cheap. Oh, 800 pesos. Nakita mo yan? 800 pesos meron ka ng gold. Ang ganda. Ang ganda niya. See? Rice. Okay, thank you. Thank you. Ang sarap. Ito order ng lakay ko. Ito order din niya. Ako hindi ko kasi alam yung taste ko. Kasi para akong busog. Bakit kaya pag nainitan ako, parang busog ka, pero pag nandyan na yung pagkain na taste mo na, gusto mo nang kumain kasi matakaw ako. Kaya kahit na ano nandyan sa harap, kinakain na. O, ayan, kain ka na. Dari at lakad na naman tayo mamaya. Saan kaya tayo makakarating mamaya? Ano? Asyal tayo. Ang sarap. Parang marshmallow. Ito. Kasili. Plus sibuyas. Equals maanghang. Equals fresh refreshment. It is so refreshing. O yan. Oh, nabusog na. Okay, kain tayo, guys. Rice. Okay, thank you. Thank you. Ang sarap. Ito order ng lakay ko. Ito order din niya. Ako hindi ko kasi alam yung taste ko. Kasi para akong busog. Bakit kaya pag nainitan ako, parang busog ka, pero pag nandyan na yung pagkain na taste mo na, gusto mo nang kumain kasi matakaw ako. Kaya kahit na ano nandyan sa harap, kinakain na. O, ayan, kain ka na. Dari at lakad na naman tayo mamaya. Saan kaya tayo makakarating mamaya?
Ano? Pasyal tayo. Okay lang, sarap. Parang marshmallow. Ito. Saka sili. Plus sibuyas. Equals maanghang. It is so refreshing. O yan. Oh, nabusog na. Okay, kain tayo guys. Thank you.